kabila ng pabago-bagong panahon, milyon-milyong deboto ang dumagsa sa fluvial procession sa Naga City noong Sabado, Setyembre 20. Alas 4 ng hapon nang simula ng prosesyon mula sa Basilica Minore. Kasunod nito, binaybay ng pagoda ni Inang Peñafrancia ang kahabaan ng Naga River pabalik muli ng Basilica. Isa sa mga dumalo ang debotong si Jessica ng Pasig City. Taon-taon daw siyang umuwi sa kanyang hometown sa Goa, Camarines Sur para makiisa sa pagdiriwang ng pista ng Peñafrancia tuwing Setyembre. Ang kanyang pakikibahagi sa aktibidad ay pasasalamat daw kay Our Lady of Peñafrancia sa pagprotekta sa kanya bilang isang mandaragat. Lahat ng mga career na pangarap ko ay talagang ino-offer ko talaga kay Ina. 'Di ba? Kay Lord sa lahat ng blessings. So yun yung pinaka number one miracle kasi kung ano may nararanasan ko, ini-spread ko sa family ko, and kung ano may na-experience ko, binibigay ko rin sa simbahan at binibigay ko sa mahal na Ina, pagpaparangal. Ikinatuwa naman ng estudyanteng si Charis na makita ang katatagan ng pananampalataya ng kapwa niya mga deboto. Dagdag pa niya, tradisyon na ng kanilang pamilya ang pagdalo sa fluvial procession. Since grade 7 siguro mga mga 15 years na rin kaming nag-a-attend ng fluvial. Siguro po nasa ngayon 20. Ito na po yung dine-devote po talaga namin ever since po talaga. Alas 7 na ng gabi nang maibalik ang imahe ni Inang Peñafrancia sa Basilica. Batay sa datos ng Naga City Police Office, umabot sa humigit kumulang 1.8 million Marian devotees ang nakiisa sa pista ngayong taon. Bukod sa ilang nahuling nagpasaway sa prosesyon, masasabi naman daw ng pulisya na generally peaceful ang pagdiriwang, kung saan nasa 2,500 na kapulisan ang ikinalat katuwang ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Philippine Army, Bureau of Fire Protection, Philippine Red Cross at Philippine National Police. Sa lahat naman po ng deboto na sumunod sa ating mga paalaala sa security measures at sa lahat po ng panuntunan na ipinalabas ng LGU at ng simbahan. Maraming salamat po sa pagsunod at doon naman po sa mga nagpasaway. Sana po sa susunod na Peñafrancia Fiesta, iwasan na po natin ang sobrang paglalasing at paglikha ng gulo dahil hindi po ito debosyon kundi ito po ay isang konsumisyon. Ang imahe ni Peñafrancia ay sandigan ng mga Bicolano sa loob ng 315 taon na ngayon. Samantala, namahagi rin ng mga maiinom na tubig ang Ako Bicol Party List sa mga dumalong deboto at peregrino. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.